kinabukasan ng bayan. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan ang pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Hello students, today we will be studying part 2 of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. So for today, we will be studying or investigating case study number 2, what happened in the Cavite Mutiny. Ano ba ang nangyari sa pag-aaklas sa Cavite noong 1872? The year 1872 is a historic year of two events. The Cavite Mutiny and the martyrdom of the three priests Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, later immortalized as Gomburza. So itong kwento ng tatlong pari na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na later ay pinangalan ng sa mas kilalang pangalan na Gomburza. These events are important milestones in Philippine history and have caused ripples throughout time, directly influencing the decisive events of the Philippine Revolution toward the end of the century. Marahil itong dalawang pangyayari na ito sa noong 1872, maliban dun sa nangyari sa 1898, ay masasabi nating ito yung dalawang importanteng pangyayari sa kasaysayan natin. Dahil ito yung naging turning point o yung naging susi para magkaroon tayo ng paghihimagsikan laban sa mga colonizers dun sa pagtatapos ng ika-19 na siglo. While the significance is unquestioned, what made this year controversial are the different sides to the story. A battle of perspectives supported by primary sources. Wala naman tayong kinu-question sa kahalagahan ng mga pangyayaring ito, no? Pero meron kasing controversy sa mga pangyayari sa Cavite Mutiny. Ano ba talaga ang nangyari? Okay? So, merong mga paglalaban ng tinatawag nating mga kuro-kuro. At itong mga kuro-kurong ito, sinusuportahan din ng mga pangunahing mga pinanggagalingan, primary sources. So, yun ang aalamin natin sa ating pag-aaral ngayon. What happened in the Cavite Mutiny? In this case study, we zoom into the events of the Cavite Mutiny, a major factor in the awakening of nationalism among the Filipinos of that time. So itong Cavite Mutiny na to, and then later on, yung pagkakagarote nung ating tatlong pari, ang Gomburza, ito yung gumising sa diwa
ng nasyonalismo ng mga Pilipino nung panahon na yon. Okay, so yun ang ating tatalakayin sa ating pag-aaral ngayon. Spanish accounts of the Cavite Mutiny. The documentation of Spanish historian Jose Montero y Vidal centered on how the event was an attempt in overthrowing the Spanish government in the Philippines. So, pakinggan natin yung dalawang side nung kwento kung ano ang nangyari sa Cavite Mutiny. Yung unang side, yung unang panig na ating pakikinggan, pag-aaralan, ay yung Spanish perspective o yung kung ano ang paniniwala ng mga Espanyol. In that case, Spanish historians. At according to Spanish historian Jose Montero y Vidal, yung daw pangyayari sa Cavite Mutiny, umikot daw dun sa tangka na pagpapabagsak ng gobyernong Espanyol dito sa Pilipinas. Although regarded as a historian, his account of the mutiny was criticized as woefully biased and rabid for a scholar. So, kilala man daw na mananalaysay itong si Vidal, pero yung pagkakasalaysay niya nung tinatawag natin na mutiny sa Cavite ay hindi daw patas, meron daw siyang kinikilingan. At of course, alam na natin kung sino ang kanyang kinikilingan. Dahil nga siya ay isang Espanyol, of course, he is on the side of the Spanish. At kino-question din yung kanyang yung kanyang mga pamamaraan bilang scholar o tinatawag nating mag-aaral. Mag-aaral ng kasaysayan. Another account from the official report written by then Governor General Rafael Izquierdo implicated the native clergy who were then active in the movement toward secularization of parishes. Okay, so isa pang salaysay na may uugnay natin dito sa Cavite Mutiny ay yung opisyal na report ni Gobernador General Rafael Izquierdo. Kasi nung panahon na yon, dahil wala pa naman tayong presidente na katulad ng sa panahon natin, so yung gobyerno ng Espanya, nagpapadala siya ng representative dito sa Pilipinas na nagsisilbing mamumuno sa buong bansa. So yan yung sa katauhan ni Gobernador General Rafael Izquierdo. Nabubulol ako sa aking mga pagsasalita, no? Ang hirap kasing mag-Espanyol. Pero ito yung isa sa mga pinangarap kong language na matutunan, Spanish. Sa side naman, dun sa kwento naman ni Rafael Izquierdo, hindi lang niya sinasabi na nangyari yung mutiny dahil dahil gusto nilang pabagsakin, okay? Yung gobyerno ng Espanya dito sa Pilipinas. Kung hindi pinalalapan niya yung sitwasyon, pinalakipan niya yung issue na sinasabi niya, ang mga mastermind, okay? Ang mga nagplano nitong pag-aaklas na ito, yung mutiny na ito, ay yung mga kaparian. Mga kaparian ng mga Pilipinong kaparian. Kasi dalawang klase yung mga
kaparian dito sa Pilipinas noon eh. Nung panahon na yun, in the 1870s, Spanish friars at saka mga Filipino native clergy. Na nung panahon na yon, okay, ay ipinupush nila yung tinatawag na secularization of parishes. Ibig sabihin nun na gustong magkaroon ng sariling mga parish, sariling mga simbahan, itong mga paring Pilipino na to, na kesa dun sa sila ay pinamumunuan ng mga Spanish friars, gusto nila they could have their own congregation na tila baga hindi yung nagiging parang utusan lamang. Yun yung ibig sabihin ng salitang secularization of parishes. These two accounts corroborated with each other. Okay? Magkadugtong naman yung sinabi nila, no? Magka-connecta din yung sinabi nila. Okay? So, the first primary source, okay, according to the excerpts from Montero's account of the Cavite Mutiny. So, the source is Jose Montero y Vidal, Spanish version of the Cavite Mutiny of 1872. Dun sa aklat ni Gregorio Zaide and Sonia Zaide, Documentary Sources of Philippine History, Volume 7. Although dito sa picture na nakalap natin, Volume 1 lang ito, ano? Pero this is the first of many volumes, okay? At Volume 7, yung tinutukoy natin na primary source dito. The abolition of privileges enjoyed by the laborers of the Cavite arsenal of exemption from the tribute was, according to some, the cause of the insurrection. There were, however, other causes. So, dun sa paninimula, dun sa salaysay ni Montero, ang sinasabi niya, isa sa mga dahilan o yung dahilan ng pag-aaklas na ito, okay, ng retaliate ng mga kawal at saka yung mga obrero dun sa Cavite Arsenal ay dahil sa pag-aalis ng tinatawag nating mga pribilehiyo ng mga obrero na to, ng mga nagtatrabaho ng mga kawal. Pero sinasabi niya meron ding mga ibang dahilan. Okay, the Spanish Revolution, which overthrew a secular throne, the propaganda carried on by an unbridled press against monarchical principles, attentatory of the most sacred respects towards the dethroned majesty, the outbursts of the American publicists and the criminal policy of the senseless governor whom the revolutionary government sent to govern the Philippines, and who put into practice these ideas, were the determining circumstances which gave rise, among certain Filipinos, to the idea of attaining their independence. It was towards this goal that they started to work, with the powerful assistance of a certain section of the native clergy, who out of spite toward friars, made common cause with the enemies of the mother countries. Okay, so itong mga ibang mga dahilan daw nung tinatawag natin na pag-aaklas doon sa Cavite ay itong mga tinatawag na outburst, okay, yung pagdaing nung mga tinatawag nating mga American publicists at saka yung tinatawag natin na the criminal policy of the senseless governor. Ang tinutukoy actually dito ay si Emilio Aguinaldo, na siya daw ang
namuno dun sa tinatawag nating revolutionary government. Yung gobyernong Pilipino na kumakalaban dun sa gobyerno ng Espanya. At ito daw mga kaisipan na ito, these ideas ng pag-aaklas, okay? Ay nagbigay daan lalo na sa mga Pilipino dun sa idea ng pagkakaroon nila ng kasarinlan. At dito sa pagkakaroon nila ng kasarinlan, itong goal na ito, okay, ginawa nila ng paraan, tinrabaho nila ito, okay, sa pamamagitan ng tulong ng mga tinatawag nating mga kaparian, mga Pilipino, okay? Na sabi ni Montero, who out of spite toward friars, yung friars na tinatawag dito, yung mga Spanish friars galit daw sila. Okay, galit daw sila sa mga Spanish friars. Kaya itong mga praile na to, ito daw yung ginagawa nilang parang mga kaaway ng bansa. Okay, so mabigat yung paratang dito ni Montero sa mga kapwa Pilipino natin, itong revolutionary government na tinatawag nila sa pamumuno ni Emilio Ginaldo. Ganon din sa mga kaparian natin, At various times, but especially in the beginning of 1872, the authorities received anonymous communications with the information that a great uprising would break out against the Spaniards the minute the fleet at Cavite left for the south, and that all would be assassinated, including the friars. But nobody gave importance to these notices. The conspiracy had been going on since the days of La Torre with utmost secrecy. At times, the principal leaders met either in the house of Filipino-Spaniard D. Joaquin Pardo de Tavera or in that of the native priest Jacinto Zamora. And these meetings were usually attended by the curate of Bacoor, the soul of the movement, whose energetic character and immense wealth enabled him to exercise a strong influence. So sa madaling salita, ang sinasabi ng account na ito, sa panimula pa lang daw ng 1872, yung mga may kapangyarihan, okay, sino itong mga may kapangyarihan? The Spanish authorities, mayroon na silang mga naririnig ng mga bali-balita ng pag-aaklas na pwedeng mangyari na laban sa mga Spaniards, laban sa mga Espanyol. Lahat daw ay papatayin, kasama na yung mga tinatawag na mga Spanish friars. Pero sa una, hindi nila masyadong inalintana itong mga naririnig nilang mga balita na to. So, since the days of La Torre, ay nangyayari na daw itong mga sikretong pag-aaklas na ito. Yung mga namumuno daw dito sa plano na ito, ay nagkikita-kita daw sila dun sa bahay, tahanan ni Joaquin Pardo de Tavera, at saka dun sa pari na si Jacinto Zamora. At kadalasan daw, inaanon daw to, pinapamunuan daw ito nung tinatawag natin na simbahan o kaparian sa Bacoor, na siyang tinatawag nating
soul of the movement, kaluluwa daw ng ah, ng tinatawag natin na organisasyon na ito, ano? Kaya mabigat yung mga paratang nitong si ah, Montero, kaya nga sinasabi na medyo biased yung kanyang report, hindi hindi makatarungan, hindi pantay, hindi meron siyang kinikilingan sa kanyang mga pananalita. Yung pangalawang source naman natin, ano, ito naman yung mismong official report ni Governor Izquierdo. Okay? Sabi niya, it seems definite that the insurrection was motivated and prepared by the native clergy, by the mestizos and native lawyers, and by those known here as abogadillos. So, diretso, ano, direct to the point ang sabi niya. Ito daw mutiny na ito, itong insurrection na ito, itong pagtatakwil ay sinulsulan at inihanda, ano, ng mga Pilipinong pari. Okay, by the mestizos, sabi niya, and native lawyers, and by those known here as abogadillos. Medyo matapang siyang magsalita kasi Governor General ito eh. The instigators to carry out their criminal project protected against the injustice of the government in not paying the provinces for their tobacco crop, and against the usury that some practice in documents that the finance department gives crop owners who have to sell them at a loss. So ito daw mga instigators na ito, itong mga mag-aaklas, itong mga kumakalaban, ano, para daw magawa nila yung kanilang criminal project, ano, yun ang salita ni Governor Izquierdo, criminal project, ano. Pinoprotektahan daw nila laban dun sa animoy hindi makatarungang ginagawa ng gobyerno dun sa hindi pagbabayad sa probinsya ng mga pananim ng tabako, at laban dun sa ginagawang maling pamamaraan na pagbili dun sa ng mura dun sa mga pananim nitong mga crop owners na ito, nitong mga tinatawag nating mga simpleng mga magbubukid natin, mga nagtatanim ng tabako. They encouraged the rebellion by protesting what they called the injustice of having obliged the workers in the Cavite Arsenal to pay tribute starting January 1 and to render personal service from which they were formally exempted. Ano? Inalisan daw sila ng pribilehiyo. Dati-rati kasi hindi nila kailangan magbayad ng tinatawag nating buwis. Pero mula daw nung January 1 ay kailangan na silang magbayad ng buwis, sapilitan pa silang pinagtatrabaho. Up to now, it has not been clearly determined if they plan to establish a monarchy or a republic, because the Indios have no word in their language to describe this different form of government, whose head in Filipino would be called hari. But it turns out that they would place at the head of the government a priest that the head selected would be Jose Burgos or Jacinto Zamora. Such is the plan of the rebels
those who guided them, and the means they counted upon for its realization. Okay, sabi nitong si Izquierdo, hanggang ngayon hindi pa natin matukoy kung nagpaplano sila na gumawa ng kaharian or ng isang republic, ng isang republika. Dahil itong mga Indio, okay, yun ang tinawag niya sa ating mga Pilipino eh. Yung mga Indio na ito ay walang salita na makakapaglarawan dun sa klase ng gobyerno na yon. Okay, so sa Pilipino, sa Tagalog, ang tawag dito ay hari. Pero lumaon na natukoy daw na yung ilalagay na pinuno dun sa gobyerno na yon ay isang pari. Anong klaseng pari yon? Filipino priest. At yung mga mamumuno na yon, okay, ang mga pipiliin, una ay si Jose Burgos, tapos si Jacinto Zamora. Nakikita nyo ba kung bakit eventually sila yung nilagay sa garrote eh? Kasi sila daw yung mastermind ng pag-aaklas na ito. Such is the plan of the rebels, those who guided them, and the means they counted upon for its realization. Sila daw yung mastermind. Sila daw yung utak ng pagre-retaliate na ito dun sa Cavite. Okay, so mabigat yung paratang, ano? Kung yung sinasabi ni Vidal ay tangkang pagpapabagsak ng mga Pilipino, okay, nung mga kawal dun sa Cavite at sa Manila at yung mga obrero, tangkang pagbabagsak ng gobyerno ng Espanya dito sa Pilipinas. Ito namang si Izquierdo, mas malalim yung kanyang paratang. Okay, ang pinagmumulan daw ng plano na ito, okay, ang paghihimagsikan na ito laban sa gobyerno ng Espanya ay pinamumunuan daw ng mga kaparian sa pamumuno daw ni Jose Burgos, Jacinto Zamora, okay, at ang pari na si Gomez, ano? So mabigat yung paratang ng dalawang Espanyol na ito, si Izquierdo at si Vidal. It is apparent that the accounts underscored the reason for that revolution, the abolition of privileges enjoyed by the workers of the Cavite Arsenal, such as exemption from payment of tribute and being employed in polos y servicios or forced labor. So, nangingibabaw daw dun sa mga salita dito sa mga salaysay na ito yung dahilan kung bakit merong paghihimagsikan, merong pag-aaklas. At yun yung pag-aalis ng pribilehyo na tinatangkilik ng mga obrero sa Cavite Arsenal. Nakatulad ng hindi nila pagbabayad ng buwis at saka yung exemption from forced labor. Pero inalis daw ito. So pinagbayad sila uli ng buwis, tapos idinaan sila sa sapilitang pagtatrabaho. They also identified other reasons which seemingly made the issue a lot more serious, which included the presence of the native clergy, who out of spite against the Spanish friars, conspired and supported the rebels. So, pinalala pa daw yung sitwasyon ng pagpaparatang dun sa mga kaparian natin dahil daw sa kanilang galit
ah, sa mga ah, is- Spanish friars, mga friaring Espanyol ay kumbaga sinutsutan nila o um, inutusan nila yung mga rebelde laban dito sa mga Spanish friars na ito. Izquierdo, in an obviously biased report, highlighted that attempt to overthrow the Spanish government in the Philippines to install a new Hari in the persons of Fathers Burgos and Zamora. Hindi natin alam kung ano ang nasa isip ni Governor General Izquierdo dun sa kanyang report. Pero siyempre dahil siya ay isang Espanyol, ayaw naman niya siguro marahil na masira dun sa mata ng Spanish government. Siguro tinataas niya yung kanyang sarili. Kaya sabi niya, itong pagpapabagsak ng gobyernong Espanya dito sa Pilipinas ay sa magitan ng paglalagay ng isang bagong hari. Pinuno sa pamamagitan sa katauhan ni na Padre Burgos at ni Zamora. In the Spaniards' accounts, the events of 1872 was premeditated and was part of a big conspiracy among the educated leaders, mestizos lawyers, and residents of Manila and Cavite. They allegedly planned to liquidate high-ranking Spanish officers, then kill the friars. So sa salaysay ni Izquierdo at saka ni Vidal, matagal na daw talagang pinagplanuhan itong mga pangyayari noong 1872. At ito daw ay bahagi ng isang malakihang pag-aaklas ng mga educated leaders, yung mga tinatawag nating mga ilustrados, mga mestizos. Pag sinabi nating mestizos kasi, part Spanish, part Filipino. Yung mga abogado at saka yung mga nakatira sa Maynila at sa Cavite. Yung plano daw nila ay ligpitin itong mga namumuno, mga Spanish officers at saka kalaunan pagpapatayin daw yung mga kaparian, mga Spanish friars. So mabigat itong paratang ng Spaniard accounts na ito, no? The account detailed that on 20th January 1872, the District of Sampaloc celebrated the Feast of the Virgin of Loreto. Came with it were some fireworks display. So nung January 20, 1872, sa Sampaloc daw nagkaroon daw ng pista ng Birhen Loreto. At nagkaroon daw ng fireworks, putukan, okay? Pero itong mga taga Cavite, okay? Akala nila hudyat ng pagsisimula ng atake. Okay? So they allegedly mistook. Akala nila yung fireworks na yun na yung hudyat para umatake sila. The 200-men contingent led by Sergeant Lamadrid, okay? 200 men, 200 kawal sa pamumuno daw ni Sargento Lamadrid ay inatake daw nila itong mga Spanish officer at sight and seized the arsenal. Kinuha nila yung mga baril, yung mga sandata at pinamunuan nila itong tinatawag natin na arsenal, itong marahil armory o kung saan nila nilalagay yung kanilang mga sandata.
Izquierdo, upon learning of the attack, ordered the reinforcement of the Spanish forces in Cavite to quell the revolt. Okay, so nung malaman daw ni Izquierdo itong pag-atake na ito, okay, nagpatawag siya ng mga kawal, mga Spanish na mga kawal dun sa Cavite para pigilan itong pag-aaklas na ito. Pigilan yung pag-aatake na ito. The revolution was easily crushed. Okay, agad nilang nagapi itong mga nag-aaklas na mga obrero at mga kawal ng mga Pilipino. When the Manileños who were expected to aid the Caviteños did not arrive. Ini-expect ng mga taga Cavite na darating yung mga tulong mula sa Manila, Maynila, hindi dumating. Kaya ang nangyari, nagapi sila ng kaaway. Leaders of the plot were killed in the resulting skirmish. Okay, dun sa barilan. Okay, yung mga pinuno ng pag-aatake na ito ay nagapi, napatay sila, no? Nabatay din sila dun sa pangyayari. Ito namang si Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora ay nilitis sa isang tinatawag nating court martial o yung military court. At sila ay sinintensya na mamatay, sentenced to be executed. At alam na natin yun, ilalagay sila sa garote. Others who were implicated such as Joaquin Pardo de Tavera, Antonio Maria Regidor, Jose Pio Basa, and other Filipino lawyers were suspended from the practice of law, arrested and sentenced to life imprisonment at the Marianas Island. Okay, so inalisan ng lisensya yung mga Pilipinong abogado. Inaresto sila at sinintensya sila ng panghabang buhay na pagkakakulong dun sa isla ng Marianas, sa Marianas Island. Izquierdo dissolved the native regiments of artillery. Okay, yung mga kawal dun sa Cavite Arsenal, inalis niya lahat yun, binuwag niya. At nagbuo siya ng bagong artillery force composed exclusively by Peninsulares. Pag sinabi nating Peninsulares, mga Spanish soldiers itong mga to. O kaya yung loyalty nila sa Spanish government. On 17th February 1872, the Gomburza were executed to serve as a threat to Filipinos never to attempt to fight the Spaniards again. Okay, so pinatay sa magitan ng garote itong tatlong Pilipinong pari upang magsilbing panakot sa mga Pilipino na nais pang magtangka na kalabanin ang mga Espanyol. A response to injustice, the Filipino version of the incident. Two other primary accounts exist that seem to counter the accounts of Izquierdo and Montero. Okay, so meron ding dalawang primary accounts o dalawang pangunahing pinanggagalingan na animoy lumitaw para pabulaanan yung mga salaysay ni Izquierdo at saka ni Montero. Yung una, yung salaysay ni Dr. Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera, isang Filipino scholar at isang mananaliksik na nagsulat ng version, Filipino version
nung pangyayari sa Cavite. Alalahanin natin sa bawat kwento merong dalawang side. There are two sides of the story. Okay, one side and the other side. So dito sa pagkakataon na ito, yung unang pinag-aralan natin, the Spanish account, Spanish perspective, which is a biased report. Meron talagang kinikilingan. At ito namang Filipino version na siyang, kumbaga, siya yung nagtatanggol dun sa mga paratang laban sa mga Pilipino. So, here is our third primary source. Okay, tunghayan nga natin ang sinasabi ng primary source na ito para naman maging pantay yung ating pagtingin sa mga documents na ito. This uprising among the soldiers in Cavite was used as a powerful level by the Spanish residents and by the friars. The central government in Madrid had announced its intention to deprive the friars in these islands of powers of intervention in matters of civil government and of the direction and management of the university. So, yung daw gobyerno sa Madrid ay sinabi na niya yung kanyang plano na limitahan yung kapangyarihan ng mga kaparian dito sa Pilipinas, okay, the Filipino friars, ng kanilang pakikialam dun sa pamumuno ng gobyerno, dun sa direksyon at sa pamumuno ng mga universidad, University of Santo Tomas, okay, San Beda University, yung mga yan, dahil daw dun sa bagay na yung mga Pilipino, malaki yung kanilang pag-asa na sa magitan ng mga pari na ito ay masasabi natin na mapapaganda yung kalagayan ng kanilang bansa o ng ating bansa. Na yung mga pare sa kabilang banda, kinatatakot daw nila na yung kapangyarihan daw ng colony ng Espanya, okay, would soon be complete a thing of the past, a thing of the past, na yung kapangyarihan daw ng mga Pilipino, that their power in the colony would soon be complete, a thing of the past. Mawalan daw sila ng kapangyarihan itong mga Filipino friars. Natatakot daw sila na yung kanilang grip sa mga mamamayan ay mawala na, hindi na sila pansinin. Up to that time, there had been no intention of secession from Spain, and the only aspiration of the people was to secure the material and education advancement of the country. Okay, so ang tanging gusto lang daw ng mga nag-aklas doon sa Cavite ay para lang maibalik yung kanilang mga pag-aari. Siyempre, namamagasa sila na magkaroon sila ng sariling lupa balang araw, na gumanda yung kanilang antas ng pamumuhay at tumaas yung antas ng edukasyon dito sa bansa. Hindi daw nila ginawa yun dahil gusto nilang mag-aklas para ibagsak ang gobyerno ng Espanya. Kung hindi, gusto lang nilang maibalik yung mga pribilehiyo na meron sila dati. According to this account, the incident was merely a mutiny by Filipino soldiers and laborers of the Cavite arsenal to the dissatisfaction arising from the draconian policies of
Izquierdo. Masyado kasing mabagsik daw yung pamumuno ni Izquierdo, kaya sila nagkaroon ng pagre-retaliate. Inalisan kasi sila ng pribilehiyo eh. Inalis din yung tinatawag na pagkakaroon ng mga eskwelahan ng iba't ibang trade o ng kagaya ng mga vocational courses para sa mga Pilipino na sa tingin daw ni Izquierdo ay isang paraan daw para magkaroon daw ng mga tinatawag na mga faction o yung mga political club. Kasi pagka nagkaroon ng mga eskwelahan nga naman, magkakaroon ng diwa, magigising yung diwa, magkakaroon ng kaalaman, matututo yung mga Pilipino. Kaya nga tayo tinawag na mga Indio ayaw nila tayong matuto. Siyempre, pag natuto nga naman tayong mga Pilipino, matututo din tayong kumalaban. Parang threat daw yan dun sa general. Tavera is of the opinion that the Spanish friars and Izquierdo used the Cavite Mutiny as a way to address other issues by blowing out proportion the isolated mutiny attempt. Okay? Sa tingin ni Tavera, okay, na yung mga priling Espanyol at ni General Izquierdo, ginamit daw nila yung Cavite Mutiny, okay, para daw mapalaki yung issue. Okay, yung tinatawag na mga issue of the day. Samantalang it is just an isolated case. During this time, the central government in Madrid was planning to deprive the friars of all the powers of intervention in matters of civil government and direction and management of educational institutions. Okay, so nagpaplano na yung gobyerno sa Madrid ng paglilimita o pag-aalis. Okay, yung tinatawag na pagbabawas ng kapangyarihan sa mga kaparian natin na upang hindi na sila makialam pa, magkaroon ng boses sa mga issue kagaya ng pamumuno ng gobyerno, pagmamanage ng ating lipunan, at dun sa pagmamanage ng mga educational institutions. So sa madaling salita, dinideprive nila ng kapangyarihan ng mga kaparian. The friars needed something to justify their continuing dominance in the country, and the mutiny provided such opportunity. So naghahanap ng butas itong mga Spanish friars para mapagpatuloy nila yung kanilang pamumuno sa ating bansa. At nakita nila ito, okay? Nakita nila ito sa Cavite Mutiny. However, the central Spanish government introduced an educational decree fusing sectarian schools by the friars into a school called the Philippine Institute. The decree aimed to improve the standard of education in the Philippines by requiring teaching positions in these schools to be filled by competitive examinations, an improvement welcomed by most Filipinos. So, sa kabilang banda, ang gobyerno sa Madrid, okay, naglagay naman na sila ng tinatawag nating Philippine Institute na pamumunuan ng mga Pilipinong praile, mga pari, sa mithiin nila na magkaroon ng mataas
mas mataas na antas ng edukasyon dito sa Pilipinas. Kumbaga, ito yung parang precursor o yung tinatawag na a glimpse nung mangyayari in the future na kagaya ng pag-exam natin ng LET o ng CPA board exam o kaya ng mga engineering board exam ng TESDA, okay? Na of course, ikinasaya ito ng mga Pilipino. Pero kumbaga napipigilan yun dun sa report na dahil dun sa report na inilabas ni Izquierdo at saka yung sa salaysay ah, tinatawag natin na si Montero E. Vidal. So isa pang salaysay, ito naman sa ayon kay French writer Edmond Plochot, hindi ko alam ang bigkas ng Plochot, Plochot. Sinang-ayunan niya yung sinabi ni Tabera. Okay, so nagbigay din siya ng kuro-kuro dun sa mga nangyari sa 1872 Cavite Mutiny. So, primary source number 4, tingnan naman natin yung sinabi ni Plochot, General Latorre, okay, created a junta composed of high officials, including some friars and 6 Spanish officials, okay? So, gumawa daw ng isang tinatawag natin na grupo ng mga matataas na mga pinuno, including ang mga Spanish na friars, tapos mga namumunong Espanyol, 6. At the same time, there was created by the government in Madrid a committee to investigate the same problem submitted to the Manila Committee. When the two finished work, it was found that they came to the same conclusions. Okay, so nagkaroon ng tinatawag natin na investigative committee upang malaman nila yung nangyayari. Okay, so because of the lack of time, hindi na natin naisulat dito yung kanilang mga conclusions at yung mga kanilang mga suggestions, So the arrival in Manila of General Izquierdo put a sudden end to all dreams of reforms. Magkakaroon na sana ng reforma Reforma sa edukasyon, reforma sa trabaho, reforma sa pagbibigay ng bunga ng development para sa mga manggagawa. Pero natapos lahat ito sa pagdating ni General Izquierdo. The prosecutions instituted by the new Governor General were probably expected as a result of the bitter disputes between the Filipino clerics and the friars. So, yung mga paglilitis, okay, na pinasimulan ng bagong Governor General ay resulta ito nung mapait na pakikipag-away, okay, ng disputes ng mga Pilipinong pari at mga Espanyol na tinatawag natin na mga praile, the Spanish friars. Such a policy must really end in a strong desire on the part of the other to repress cruelly. Okay, so itong mga policy na to na nagawa, talagang ginawa ito para dahil meron talagang masidhing kagustuhan na tapusin yung plano ng kabila. At yung plano na tinutukoy dito, yung plano na marahil na nakikita nila na pagpapabagsak
ng mga Spanish friars ng mga Filipino priests. Mabigat, ano? Mabigat. In regard to schools, it was previously decreed that there should be in Manila a Society of Arts and Trades to be opened in March of 1871 to repress the growth of liberal teachings. Okay? So, nagkaroon nga naman ng mga eskwelahan, School of Arts and Trades. Pero, itong si General Izquierdo, okay, pinigilan niya yung pagbubukas ng mga eskwelahan na to the day previous to the scheduled inauguration. Halimbawa, bukas na, okay, bukas na yung magbubukas itong mga eskwelahan na to. Ngayon, pinigilan ito ni General Izquierdo. Tingnan mo kung gaano kasama itong taong ito, no? Ayaw niyang matuto yung mga Pilipino. The Filipinos had a duty to render service on public roads construction and pay taxes every year. But those who were employed at the maestranza of the artillery and the engineering shops and arsenal of Cavite were exempted from this obligation from time immemorial. So, noon kasi, the Filipinos in general, okay, may responsibilidad sila na tumulong sa paggawa ng mga daan, ano, at pagbibigay ng buwis, pagbabayad ng buwis sa kada taon. Pero yung mga nagtatrabaho dun sa maestranza, dun sa artillery sa Cavite, okay, dun sa mga engineering shops at dun sa arsenal sa Cavite, in-exempt sila, hindi sila binigyan ng ganitong obligasyon, okay? So ito na yung nakamulatan nila, mulat-mula pa, hindi na sila nagbabayad ng buwis, hindi rin nila kailangang sapilitang magtrabaho sa daan. Without preliminaries of any kind, a decree by the governor withdrew from such old employees their retirement privileges and classified them into the ranks of those who work on public roads. Walang sabi-sabi, walang announcement, walang explanation. Basta kabud na lang na nagbigay ng batas ang gobernador na alisin itong mga pribilehyo na ito at isali sila dun sa mga nagtatrabaho sa public roads. The friars used the incident as a part of a larger conspiracy to cement their dominance, which had started to show cracks because of the discontent of the Filipinos. They showcased the mutiny as part of a greater conspiracy in the Philippines by Filipinos to overthrow the Spanish government. Unintentionally and more so, prophetically, the Cavite Mutiny of 1872 resulted in the martyrdom of Gomburza and paved the way to the revolution culminating in 1898. So itong mga paring Espanyol, okay, yung mga priling Espanyol, ginamit nila ang pangyayaring ito para maitatak, ano, para ma-cement yung kanilang paghahari dito sa ating bansa, ano, na nagpakita ng tinatawag nating kahinaan dahil nagkaroon ng discontent, ano, yung kanilang dominance hindi naman talaga dominance kasi nga nakikita yung mga pag-aabuso, nakikita yung mga tinatawag na pananamantala, ano, nagkaroon ng discontentment on the side of the Filipinos. Imbis na mapabuti ang kanilang spiritual life, napapasama pa dahil nga itong mga Spanish
friars na to, parang sila pa yung pinagsisimulan ng kasamaan. They showcased the mutiny as part of a greater conspiracy in the Philippines. Kumbaga, ginawa daw nilang dahilan itong mutiny na ito para sabihin, tingnan nyo, gustong pabagsakin ng mga Pilipino, okay, ang gobyernong Espanyol sa Pilipinas. So, unintentionally and more so, prophetically, the Cavite Mutiny, ito yung nagbigay daan dun sa martyrdom ng Gomburza. At dahil doon, ito rin ang nagbigay daan para sa himagsikan na nangyari noong 1898. Okay, so if we will summarize itong pangyayari sa 1872 Cavite Mutiny. On the Spanish account, okay, pinagbibintangan yung mga Pilipino. Kaya daw nangyari yung Cavite Mutiny dahil daw gustong pabagsakin ng mga Pilipino yung Spanish government dito sa Pilipinas na pinamumunuan daw, utak daw ay ang mga kaparian natin sa pamumuno ni Burgos at saka ni Zamora. Sa kabilang banda, sa pagtatanggol naman ni Tabera at saka ni Plusio, pagsasang-ayon ni Plusio sa sinabi ni Tabera, this is just an isolated case. Hindi ito pag-aaklas laban sa pagpapabagsak ng Spanish government. Kung hindi gusto lang maibalik ng mga Filipino soldiers at yung mga obrero nagtatrabaho dun sa Cavite Arsenal, maibalik yung kanilang mga pribilehiyo at saka yung kanilang mga tinatawag natin na material benefits. So bilang pagbibigay pugay din dun sa Gomburza, tingnan natin kung ano ang kanilang kwento. The Gomburza is the collective name of the three martyred priests, Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, who were tagged as the masterminds of the Cavite Mutiny. They were prominent Filipino priests charged with treason and sedition. Okay, itong mga Pilipinong pari na ito, pinagbintangan daw sila ng pandarambong, ng paninimula ng pagimagsikan laban daw sa gobyernong Espanyol. It is believed that the Spanish clergy connected the priests to the mutiny as part of a conspiracy to stifle the movement of secular priests who desired to have their own parishes instead of being merely assistants to the regular friars. So gusto lang daw magkaroon okay, kung sabihin na natin na meron nga silang movement. Okay? Gusto lang naman nilang magkaroon ng sarili nilang congregation, hindi yung sila lang ang inuutos-utusan. Okay, ano bang masama naman doon? The Gomburza were executed by garrote in public, a scene purportedly witnessed by a young Jose Rizal. Okay, na nasaksihan ito ng batang si Jose Rizal nung patayin sila sa magitan ng garrote in public. Their martyrdom is widely accepted as the dawn of Philippine nationalism in the 19th century, with Rizal dedicating his second novel, El Filibusterismo, to their memory. Yung kanilang kamatayan bilang mga martir, okay? Ito ay tinanggap bilang pagbubukas ng nasyonalismo ng mga Pilipino noong ika-19 na siglo.
At itong si Batang si Jose Rizal o si Jose Rizal, sa pagkakatanda niya ng mga pangyayaring ito laban sa Gombursa, isinulat niya at inihandog niya yung kanyang ikalawang nobela, Filibusterismo, okay? Para sa mga tatlong pari na ito. At ating basahin ng malakas yung sinabi niya sa El Filibusterismo. The government, by enshrouding your trial in mystery and pardoning your co-accused, has suggested that some mistake was committed when your fate was decided, and the whole of the Philippines, in paying homage to your memory and calling you martyrs, totally rejects your guilt. The Church, by refusing to degrade you, has put in doubt the crime charged against you. Salamat, Gombursa, sa inyong sakripisyo. With this, ito ay nagbigay daan sa ating kasarinlan. And that wraps up part 2 of our study of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. Thank you for joining me in our lesson for today. I hope you learned a lot in our presentation. God bless you and may you have a good day.